Mga sir, welcome sa panibago nating vlog. Kung napanood nyo yung vlog natin about sa installation ng domino switch, nabanggit ko doon yung about sa engine kill. So, yun yung gagawin natin ngayon. Pero, bago ang lahat, shoutout muna kay Noy Motovlog, kay Mark Cucumber TV, at kay Miss Honeybee Magno. So, kung gusto nyo rin magpa-shoutout, mag-comment lang kayo sa video na to para ma-shoutout ko kayo. So, tama na yung daldalan, simulan na natin. So ayan na nga mga sir, nakabang na yung wire natin. Ito yung wire na papunta dun sa switch na gagamitin natin para sa engine kill, no? At ito naman yung inabang kong wire na papunta dito. So ito yung dulo niya. Ito yung kakabit natin dun sa orange wire na papunta dito sa ignition coil natin. Yan. So ito naman yung magbibigay ng power dito sa spark plug natin. So ayan, so babalatan ko lang to, no? At idudugtong ko na. Bale, ingat-ingat lang tayo sa paggagamit ng gunting kasi baka may magupit tayo meron. Ayan, binabalatan ko na to. Medyo makunat lang. Kaya tatanggalin ko na to para gupitin na. Para maidugtong na natin dun sa nakabang na wire. Bale yan, babalatan ko lang din to para maidugtong na natin dun sa nakabang na wire. Ayan, sakto lang. Bale, gagamit tayo na itong low heat na solder shrink. Ayan. Tapos pagtatagpuin natin yung wire sa gitna. Diyan sa may, kung nasaan yung solda. Ayan. Tapos gagamit tayo ng lighter para tunawin to, no? So itong solder shrink natin, low heat lang to, kahit lighter lang, matutunaw yung solda kagad na didikit dun sa wires natin. Bali, ingat-ingat na lang din sa paggagamit ng lighter. Ayan, wag yung tuloy-tuloy. Bali, kung makikita nyo, pinapatay-patay ko yung lighter para hindi masunog yung solder shrink natin. Yun, nasira pa yung lighter natin. Teka mga sir, kukuha lang ako ng bagong lighter. So yan, nakakuha na tayo ng bagong lighter. Sira na kasi itong isa. So ito na yung gagamitin natin. Yan. Tutuloy lang natin yung pagtutunaw sa shrink natin. Yan. So ayan, tapos na. Bale, dudugtong naman natin itong isa, no? Bale, babalatan ko lang din to. Yan. Tulad nung isa. Oops, maiksi pala.
Teka, babalatan ko lang ulit siya. Makunat. Yan, bali, sukat natin kung sakto na, ano. Yan, medyo kulang pa rin. So, babalatan ko lang din ulit siya. Sukat ulit natin. Yun, sakto na. Pwede na. So, ganun ulit. Pagtatagpuin lang natin siya sa gitna. At gagamit ulit tayo na itong lighter. So, same lang ulit. Paalala ulit. Ingat-ingat sa paggagamit ng lighter. Kailangan wag tuloy-tuloy para hindi masunog yung solder shrink natin o kahit yung wire natin, no? So, dahan-dahan lang, ingat-ingat lang mga sir. Ayan, tapos na mga sir. So, palalamigin lang natin siya ng konti, no? Para hindi masira yung solder shrink natin. So, ito, ikakabit ko na to doon. Babalik ko na siya. So, ayan, naikabit na natin. Check ko lang to. Tapos, punta na tayo dun sa harap para ikabit yung sa switch natin, no? So, ayan mga sir, kakabit na natin to, no? Sa switch natin. Pasensya na, wala akong cameraman. Kaya, isang kamay lang. So, ikakabit ko lang to saglit. Oops, nahulog. Ito mahirap pagka wala kang cameraman. Oh shit, not good. Saglit lang mga sir, kakabit ko lang. So ayan na mga sir, bali na ikabit na natin, no? I-test na natin siya. Ikakabit ko lang yung battery. What we do here is go back. Teka, kakabit ko lang yung battery. Lagay ko muna yung susi rito. A few moments later. So ayan na mga sir, naikabit na natin na maayos yung battery. Ita-try na natin, no? Ay, naka-off pala. So, subukan natin na naka-off yung switch. Tingnan natin kung maandar yung makina. Yan. So, hindi siya umaandar pag naka-off yung switch. On naman natin. Ayan, umandar mga sir. Okay na. So, ganun lang maglagay ng engine kill sa Mio Soul i115, no? Basic na basic lang, di ba? Bale, hanggang dito na lang muna tayo. At kung gusto nyo mapanood yung mga susunod nating content, paklik na lang ng subscribe at ng
notification button. Maraming salamat!